Hello guys. Magsisimula na naman sa pangingisda. Dito ako sa taas ng bako para makaagap ng signal. Kasi walang signal sa bahay. Dito sa taas ng bako ako aakyat at dito ako mangingisda. Sana wag nang kainin yung banana ko. Ang Ginoo. Na, malapit na akong nahulog, guys. Ang hirap kaya, guys. Dito. Aakyat na ako sa taas ng bako. Kita nyo, guys? Dito kami, guys. Ito, guys, balibong. Bubungan. Tulog ko na ako ba? Maiyuhag limpyo. Di na, oy. Ang hirap, guys. Nawala, oy. Semoga po naman, oy, sir, vlog. Ako, sir, vlog mo. Selfie, pili ka na. Andito na kami, guys. Magsisimula na kaming mangisda. Mami, sinurot. Sa taas ng bako. Kita niyo, guys? Oh. Malapit na kami sa balibungan namin. Sa bubungan. Ito bubungan. Nandito na kami sa taas. Sama ko mulingkot, oy. Mahirap kasi signal sa amin. Kaya aakyat ako sa taas ng bako. Para magka-signal. Para magkaroon ng isda. Sana wag nang kainin ni Lolo. Kasi kinakain yung bananas ko, guys. Pero okay lang. Okay lang, guys. Okay, ito. Loader namin. Ito. Okay, guys. Bye-bye. I love you all. I love you all, guys. Ito trapo. Trapoter. Gamitan mo ta? Try ba ni mo? Asan trapoter? Ano ate, ganito? Trapo TV. Hindi ko lang ako. Bisa kay magtrapuhan sa natong hugaw man ni kayo. Mura may gitamak-tamakan.